Hi guys, I'm Neil Fabregas. Sa bidyong to, share ko sa inyo kung paano mag-extract or kunin lahat ng email addresses ng lahat ng group members na target nyo. For example, mayroon kayong in-offer na product online. So, pwede nyo silang sendan ng offers through emails. So, para makuha yung mga email addresses nila, kailangan natin itong tool na to. Isa itong ang tawag sa tool na to is Facebook Social Toolkit. Ito isang Google Chrome extension. So magagamit mo to for free every Sunday. So and yung ibang freebies naman ito is magagamit mo everyday. So check natin. Click mo lang to. Then ito na yung tool guys. Sobrang lupit ng tool na to. Isa to sa favorite tool ko, which is Libre, na ginagamit ko sa akin Facebook marketing. Itong mga free tools na to, itong dalawang row or column something. It's free guys. Free to. Pwede mo itong gamitin araw-araw. Ito naman yung premium tools, which is may bayad to. Pero, i-share ko sa inyo yung trial key kung saan pwede nyo itong gamitin, itong premium tools na to, every Sunday. So, kung malupit, pwede ka mag-extract ng 1,000, more than 1,000 emails in one day. So, yun, pwede mo lang offeran sila products mo. So, try natin. Punta ka lang sa group na target mo. So, nandito na ako. Make Money Online Group. Then, extract tong email addresses. Itong 670 members na to. So, punta ka lang dito. Punta ka dito sa Premium Tools. Pwede mo rin gamitin tong extract friends email. Pwede mong kunin yung mga email address ng friends mo sa Facebook. So, ngayon ang kukunin natin is yung group members email. So, click mo to, extract group members email. Then, kunin mo yung FB group ID. So, ito na yung ID na yun. Makukuha mo siya dito sa URL, sa URL. Copyhin mo lang to, then paste mo dito. So, kung wala ka nakitang ID dito sa taas, for example, nakalagay yung name ng group. So, copy mo lang tong link URL, so paste mo dito. Facebook ID extractor. Paste mo siya dito, then click mo extract ID. Doon lalabas ngayon yung ID. So, ayan, same lang siya. Then, after mo malagay ID, yun, click mo lang tong extract group members email address. Then, after you click, makita mo yung notification dito. So, nag-garal na siya guys. So, hintayin lang natin hanggang sa extract niya yung lahat ng email address. Kapag kunti lang yung group members, mas mabilis mag-extract. So, kapag sobrang dami naman, so, mas matagal. Depende sa dami. So, kailangan lang natin maghintay. Sa ngayon, wala pa, nag-build pa siya. So, ipopost ko lang muna tong video na to sa grid. Ayun, may lumabas na siya. Lumabas na yung email address. Kasi nagsisimula siya nag-extract guys. Ganun kalupit itong tool na to. So, itong mga email na to, pwede mo lang itong gamitin. Sandan ang offers mo online. So, kung may MLM ka or product na pinopromote online, pwede mo gamit yung tool na to. Pwede mo rin gamitin yung post on multiple groups at once. Ito, post on multiple groups at once. Graph API, Facebook group transfer, at marami pang iba. Join multiple groups. At guys, sobrang dami. Ang lupit ng tool na to. So, hintayin lang natin. Ngayon, naka-extract siya ng 28. So, i-post ko muna itong video na to saglit para habang in-extract natin yung iba pang email address. So, ayun, after ilang minutes, ito na yung na-extract ng tool. Almost 380 na. So, ayun, tayo mo lang hanggang sa matapos ma-extract lahat. So, pwede mo na itong export para makuha mo itong mga email addresses na to. So, click mo lang itong export to CSV. Ayun, mag-download na siya dito. Open mo lang.
Yun, eto na. Ito na yung mga email address, guys. Diba? Ito na yung mga email address na kailangan mo. Ito yung mga target email address na sisendan mo ng offers. Ito, hindi na natin ito kailangan. Naisama rin niya yung ID, tsaka yung URL, yung link. Ito yung URL niya. Pwede mo siya i-search sa Facebook gamit yung URL na to. So, ayun. Ito na yung email address. So, pwede mo na itong gamitin para i-send yung mga offer mo online. So, mag-iwan ako ng link sa baba ng video na to para makuha mo tong napakalupit na tool na to hanggang sa ngayon nag-extract pa rin. So, yun, follow nyo na instructions doon para makuha at kung paano ma-install itong Facebook Social Toolkit na. Thanks guys. Thanks again.